Hi guys, welcome sa aking video. Update ito para sa aking Rakk Anyag PC build. Sa video na to, ang pag-uusapan is airflow tsaka cable management update. Ayan. Papakita ko sa inyo una ang airflow. Kasi sa last video po is may mga nag-comment sa isa kong video na tawag dito about sa airflow, about sa intake tsaka sa outtake niya or exhaust. Yan. Ngayon, ito. Ayan. Inayos ko na siya. Sa last video kasi is itong dalawang pan, itong pan na to is naka-intake. So ginawa ko na siyang exhaust. Tsaka ito sa rear. Mali kasi pagkaagawa ko last time sa video kung paano ang kabit ng fans. Ito ang tamang setup para sa fans. Sa front panel is intake lahat ng hangin. Yes. Tapos itong sa baba intake din siya. At ang exhaust lang natin is rear and top. Yan. Bakit? Kasi pagpasok ng hangin is i-exhaust ng taas tsaka ng rear. Yan. Yan. May nag-comment kasi sa akin last time sa video nga na tawag dito, bakit daw pangit yung or magulo yung pagkaagawa ko sa pans, sa setup ng pans. Ngayon naman, papakita ko sa inyo yung cable management. Tanggalin ko lang isa-isa. Ano sabit? Yan. Tanggal na natin. Yan. Yun na po yung pagkakaayos. Yun na po yung pinakakayang ayos niyan. Ito po, labas natin yung ibang wires. Sa last video ko rin pala is may mga nag-comment about nasaan daw ba talaga HDD. Ito, dahil inayos ko na sila isa-isa, tingnan na lang natin. Ayan. Ayan na po yung ating HDD. Nakita nyo na ba? Yan. Nakakabit yan dito sa taas na natatakpan lang ng fan, ng bottom na fan. Ayan. Ito, sagad na po itong pagkakaayos ko. Mahirap po talaga siyang iayos dahil yung ibang cables is maikli, mahaba, so hindi mo siya maayos talaga. Ayan. Sinubukan ko naman siyang pilitin pa, pero hanggang dyan na lang talaga. Pero kung may suggestion kayo
sa kung paanong mas ayos pa ang magagawa dito, comment lang kayo. Ayan. Ngayon, babalik ko na muna. Ano ko ba ito babalik ng ganito? Wait lang. Hindi na siya mahirap kabit ulit. Ayan. Ayos na. Wait lang. Medyo hindi sumagot yung ilalim. Ayan, okay na. Ngayon is paan na rin natin siya. Ito. Malapit na. Kung makita ano. Hanggang na. Beep. Yung speaker kasi yung mobo ko. Sabit natin isa-isa para mahirapan mamaya. Charging siya. Dati rin pala sa tawag dito yung nakaraan, dahil nga mali yung pagkaakabit ko sa pans, ang init sa loob ng system. Oo. Kaya nagtanong ako kung paano ang tama. So yun nga, yung sinabi ko kanina na dapat yung taas is naka-exhaust. Para
lalabas nga yung hangin. Then yung front tsaka yung bottom is tawag dito, yung bottom is naka-intake para hindi na ganun kainit. Okay na. And thank you sa inyong panonood. Salamat. Sana mag-subscribe din kayo sa channel ko. Then check nyo rin po yung ibang video ko. May tutorials po ako. Ayan. About sa programming. Thank you.